Side B, lechon, no? Lopal. Lechong hito. Ganda ng pagkaluto. Kapitol. Batang. Oh. Huli, huli. Huli, nahuli kay Ayayay. Oy, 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 oy. Oy, huli ah. Nadali, nadali. Ye. Yun. Yee. Ay, malaki. Malaki oh. Yee. Nakaya kang barel. Oh, huli oh. Yan, ano ba dyan? Yan. Dali ang kawala kayo yan. So, maluluto kaya itong malaki na to. Ayun, ay isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kabisayang kap. Dito tayo sa Barangay Santa Monica. Ayun po, daming nahuhuling mga hito rin eh oh. Ayun oh. Tropa nating ka-anglers. Laki ng hito na nahinuli oh. Saka nandyan yung mga tropa nating tiksay hunters. Ang inaabangan po nila dito yung mga cream dory. Kasi nung nakarang araw po, dami lang hinuli rito. Mga malalaking cream dory. May bago tayong breaded. Galing kay Busdi Hunters. Ayun po. Pang cream dory. Tama-tama po eh, wala tayong pang cream dory. Si Ayayay nag-improvise na lang po ng kanyang pamingwit. May dala tayong taga. Gamit ng ating braided. Kita pong paro. Si pareng rin no. Mamimingwit ko lang din daw. Gagawin ko na to. Wala po kami pang iyaw eh. Ayaw ng maniksay yan. Oo, panghito oh. Yan. Binigyan na tayo ni Idol. Magpasalamat tayo kay Idol. Problema mo niyan yung pamain mo. Meron. Andiyan si Lolo. Basta nakahuli. Basta importante. Makakahuli sila ng stoman. Oh. Kumpleto pa, may pabato pa. Try nga natin tong ating improvise na pamingwit oh. Mamimingwit na lang po tayo. Binigay tayo ng pamimit niya ng ano, pamain. Tambak lang mga mulis ka kita. Si Ayayay namingwit na lang din. Ito pala ko huli. Pwedeng i-ano to oh. Pamain. Yung mga kuhol. Wait, try natin mag-itsa. Putangin ang katalangan mo, tornilyo. Oo, siyempre. Hawakan natin mamaya eh, tangayin tayo nito eh. Ayun, tingnan natin yung huli nila ano, nila RJ no. Andito. Malalaki. Ay, malalaki. Ay, oh, dalawa, tatlo. Lalaking hito. Libre ulam na. Taga Dol, pulita na kanita. Oo. Malalaki nakawala pare. Kaya nga raw. Hindi kan diyatin ka na ako. Na, hinihila ba? Parang hinihila ano. Ba't ang kukordyan-kordyan niya? O sabit lang. Oh. Huli, huli. Huli, nahuli kay Ayayay. Oy, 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 oy. Oy, huli ah. Nadali, nadali. Ye. Yun. Yee. Yee. Nadali, panalo si Ayayay oh. Daling dagulan yan Ayayay ah. Pandera, may pang-ihaw na tayo. Dadali ni Ayayay. Kaliskisan mo na yung atin. Ulitin natin to. Wala namang kaliskis yan. Ako nga yun eh. Linisin mo na yun. Kaliskisan niya kanuwala. Wala, marabulit tagaw. Hindi, konti lang eh. Nakahuli oh. Awa toman nyo. Na? Ano yung nadali mo na yun pare? Hito.
Yan, barla mo na eh. Ang po sumatay, barat mo boss. Yan eh. Yun. Kanyan. Laki. Laki ng pare ah. Dali na yan ah. Grabe. Bata. Sulit yung paghihintay ni ano ni Turen. Pare, pagdala akong flies. Baka namin lang yan. Dinan ko yan tagay. Ali, katadap pututan mo niya na. Oh, bigyan mo lang taga. Patalinisan mo eh. Ay, para ken. Ang second day pa mo. May taka ng basket ah. Sa'yo ko may tambahas ko. Sinakdo na pa mo, bala na yun. Kaya manala ko. Laki ah, dali ng parit to rin ah. Oh, merong ano siguro yan, 3 kilo. Wala may tambahas. Guwapa to, laki. Breeder. Sorry, taka na ako rin. Buti ba yung bingwit kaysa ano? Nakadali. Ito na umulin. Boss. Wala kasi Ah, Pinuto na na yung ano ko, yung tali ko. kaya taga na lang yung papalit no. ito. Shoutout sa ating mga hunters oh. Yung hunters. Lagyan nyo lang taga yung ano nyo. Oh, tiksay. Kanyang pare. Pinalit na lang yung tiksay. Ano na Oo, lang, yun. idol? Pamingwit. Buti pa yung pamingwit. Sigurado ah. Alright. Yan na yan, bayaan mo. Eh, paano ugas nito? Bingwit lang po. Susungkuhol lang po ang pamain ni Paring Rin. Ay, katulad po nito. Ulat mo yan. Para-paraan lang naman yan eh. Para-paraan lang yan eh. Ha? Namiki. Papanya Ay, huli. Huli na naman oh. Yee! Ay, na-salvage lang. Salvage. Hindi naman pala kinagat no. Na-salvage lang pala. Hmm. Dito. Kadali mo, Soy. Misoy. Oo. Na-salvage lang. Meron daw yatang umihila kay Ayayay. Meron? Inuli yata. Ay, hindi. Wala, hindi. Inalas lang pala yun eh. Tandaan lang eh. Oo nga po eh. Salvage na yung Di. Eh no, hindi naman sumabit dun sa bibig. Tagiliran eh. Pala eh, minalas. Nada. Huli yun. Ayun oh. Tilapia. Nakadali ang ating mga tropang tiksay. Ihaw na. Nako, mula na naman pare. Yun. Yun, tinamaan yun, no? Laki yun, ah. Hito. Ay, malaki. Malaki, oh. Nakaya kang barel. Oo, uli, oh. Yan, ano ba dyan? Yan. Dali ng kawala kayo yan. Laki. Di pa yan, mataba yan, oh. Idol, magpasalamat kayo. Laki ng dali, meron siguro 5 kilo yan. Cutter. Ay, Oh, kutsilyo, kutsilyo. vlogger. Oh, kumusta kayo mga? Ayun, oh. Kay Men Common? Dali ng anglers natin. Kitan ko ang malatimon. Sa mga kanya. Ah, kutsilyo. Hindi pa, mga nyadagdan ko. Hindi pa rin yun. Ay, bumaon lang yung bala niya, no? Mataba, solid yo. Ayun, mataba. Ay, may bloody. Ano punutan nyo ang dol ng kayo? Sige, update up siya. Oh, tropa, oh, kutsilyo. Sandali. Punutan nyo ng kayo. Yan ang imbalo. Okay. Tagaman eh. Pumapalag. Hi! Palwali ba tayo kita? Oh, baka bumalik pa sa sapa. Solid yan, ah.
Muli nga natin tagabo mo yan. Ibay nung pamingwit niya, no? Hindi na yan. Sama bulo siya nung may kinahay pala. Ay, linunok pala eh. Hindi, nandyan lang. Nandyan lang sa labas. Yan, nabulo siya. Alright. Nadali ng tropang anglers. Bro, pabidyo mo. Bata ng video. Oh. Taba, no? Video nga. Para Jojo, para Jojo. Pare, tara na. Muli tara. Minum tara. Solve ka kayo, Dol. Bawi. Bawi. Dong buntot ka kaya pare, magsina ka ken. Sulit yung pag-iintay, no? Tsaka yun. Tuto mo rin ka ito. Oo. Nakapat nila naman lang eh. Nakaapat na kayo dyan? Yung isa, ay dalawa. Kayo no, rin sa ano, Gendo. Para pa lang. Oo. Ha? Maluluto yan yan. Ano? Litsong hito. Hito na naman. Grabe pala dito. At lo yung taga pa ko lang niya magulos. Hindi mo paya kasi ka no. Pa magdurot ka niya ng masakit na eh. Ano na, mga nang yaw. Hali, mo. Yung kayang dalawa, Dol. Itulak mo itong dalawa. Tulak mo pa para lumabas yung kawin niya. Pwede natin usog yung ano niyan, bagay yung iba, no? Huli na naman. Yo, hito na naman, no? Maluluto kaya itong malaki na to. Malapit na maluto, ah. Huli na naman. The best to mga anglers natin, ah. Kilalaban niya, bilibit. Magayang kay. Uy. Ay, bula ko, basta makanyan mo. Pagaling mo sir. Pagaling mo pa. Ang ina yung makakain. Dano may nagalo yan? Yun, no? Solid, ah. Walang katapusang hito. Pare. Ano ginawa mo dyan? Hindi tayo na milmit, wala yan. Ang laki. Gusto nyo ang retardo. At yung pitang balas ka niyan, no? Ha? Balas. Wala na yung balas dyan. Soy! Sige. Tara. May pa upo. Matalo mo ba? Kenny, Dol, Kenny ka ta. Malapit kami po. Aya! Tara. Sige, bebeta ka na ito. Sige. Ako yun yan. Dol, Kenny bangon! Kain po, kain. Manos ka dyan. Tara, mata mo. Anen. Di maubos to. Anen dito. Hindi ah. Buwan niya. Nyaman na eh. Kenyo! Bigmatan yung doon, no? Takna, doon yung pagbubutan yung karakal yan. Ay, mga mata mo. Sabi, ano masasabi? Ang malalakwan. Nyaman na yun, no? Balat. Sinakto mo pala yung duto kay Apollo. Ay, oh. Banat, thank you kay Sir. Ating katropang maniniksay. Kain pa. Tara. Doon, Kenny ka. Ay, ito, ligit ng sabaw. Ano, pwede mo rin. Mga layo. Tutok ng dol, manyaman. Buwan eh. Tirami. Ano mo na din? Abi-abi sa akin. Hindi naman meron kayo dyan. Anong igay-igay-igay-ngam? Igay-igay-igay. Banakang mo. Laki, no? Ganyan, no?
Bala, oy. Paborito mo yan. Dangkalin mo yan, nasa mga 5. 3 dangkal yan. Hindang pala. Balat to. Laki. Balak mo ganda nito. Oo. Sardinas na alam mo. Na, ito. Sarap. Sarap. Yung mga tropa nating anglers ay Yeah, mahal mo. ayaw pong kumain. Magugulo na ako kayo. Ay, sarap nito. Sarap ng pagkaiyaw, no? Ayan. Side B. Oh, kanta ko na tayo. Side B, lechon, no? Pwede po. Leopard. Lechong hito. Ganda ng pagkaluto. Kabi doon. Bata. Oy, kayo rin mangan. Mapapansin maragulo. Mapapansin. Buli ni. Balak masarap nito. Yan may bulising ito. Nakadilo na laban. Oo. Mahilasa. Mukhang kayo manibat niyo. Espala po din. Pispan na, eh. Tikpan yan. Naman na. Pinampuga, no? Maraming salamat po sa pagkain namin. Puti hindi tayo na ulan. Tapos na natin kumain. Ito na naman. Tiksay na naman tayo. Tropang hunters natin. Ayun. Ang dami po nila dyan. Oh. Nakakabisi ako mga idol. Ay, nabusog. Oo, laki nung ito. Litson. Ay, meron daw, meron daw. Ayun. Ayun. Yun. Makayatras yan. Wala na. Kalaw na. Bumubog. Pero aninag lang siya. Oh. Yun. Sapol. May pangaya. Sapol yun, tropa. May pangaya idol. May baliktad niya. Oo, tumambling eh. Yun oh. Uy. Kaya mo malati idol. Walang anin lang. Basta retang malapit kayo na yung ano pang alaman ng boss ko ha. Hmm. So teko ng binaril, beya kayo. Great time ya mo. Yun. Sige, manya lapad ne. Pwede ne. Pwede na rin. Ay, lapad eh. Uy. Malapad oh. Kaya kita kang tori lang na. Kailangan talaga sama-samang ka pa. Kremdori nasa gitna. Malayo lang talaga. Hindi kayang abutin. Putok ng tropa ron ah. Kremdori yun ah. Ito. Ay darami ko. Ituran niya kaikot. Kaikot yun. Eh danan din pa niyo lupa unakan. Marami niya mid-diving balas na. Ito. Ano mababa ko diyan. Mababa pag ya pare. Baba. Ito yun ah. Ayan, pwede rin oh. Sakto. Kanya pa unakan. Na? Ayan. Sabit. Gawin sinabit. Sana choy. Hey, lapit lang nun ah. Bangan niya. Sino ba ito mara? Berryland ah. Ay, huli yun. Huli. Ay, lapit to. Ay, ano? Ay, pare. Ay, no? Uy, nabulabog sa braided. Nawala. Laki yun ah. Ay, huli yung isa oh. Lahat talaga, hindi lahat tayo tututok. Wala. Malapad oh. Nadali ni tropa. Sure na. Wala na. Ay, kaya puri ko rata mabiya. Patay. Ete. Kalagad mo. Kumatos agad eh. May batal niya. Iyawa mo naman. Ete. Batok. Takas na may
Galit ka po. Eh, kasak na naman pera. Tiksay Hunters Kachamba. Ayan o. Oo. Talagang malakas ang tsamba nito. Limunel. Hindi, tagos eh. Inupak na. Tagos eh. Inupak na. Lapla. Katuro ko pa kayo talagang. Uy! Oh, Dakulan yan, oh. sabi ko na nga ba eh. Nakakala ko ni Idol. Lapad. Ganyan sana lahat, oh. Ganyan sana lahat. Puting-puti. Sabi ko lang, Taba. itang ko pa kayo, malaking ito. Tapa paro. Nyamanan yan. At sulak ang libutan kita, oh. Paborito ko rin, sarsyado mo. Gagayin tali mo doon. Ito yung huli ng tropa natin. Ay, mga lalaki pala. Lalapan, no. Panalo. Panalo yung tropa natin, ah. Tayo lang hindi panalo rito. Hindi pa, nanalo na. Nanalo na. Sino pong naka? Ah. Nanalo ba pare? Pew! Hiyo. Isangan. Yan, oh. Next ulit. Sa ating adventure, fishing adventure. Uwi na naman mga kabisaya kap. Wala sila bangko. Hoy, Ba. Walang may collar, bigyan mo 5 piso. traffic enforcers natin. Bigyan Ay, mo oh, ng piso. ay sumasakay pa. Sa may gitna. Nakuha niya yata. Oh. Baka. Pinanggalingan namin kanina, baka ngayon pauwi, baka na naman. Ayun o. Ito talaga at least itong sakyo natin, nabangka na rin yata eh. Kasya. Kasya. Ay, disgrasya. Ihiw. Ihiw. Ihiw.